your Nanay Shai and welcome to my vlog, Nanay at Home. Today's recipe ay request po dahil ang aking mga anak ay mahilig din kumain. So, lagi sila nagpapaluto. Mami, pakiluto to, Mami. I like this, I like that. Alam niyo yung mga ganun, mga nanay. Siyempre, ikaw bilang nanay, gusto mo, maibigay mo yung mga gusto ng anak mo. So, naisip ko naman, sa lagi kong pagluluto, bakit hindi po ako mag-vlog? At ma-share ko na rin yung recipe na alam ko po. Let's go to the kitchen and cook the Kilayin Kapampangan and hopefully po magustuhan ninyo mga kananay and everyone. Keep safe. God bless. Happy cooking.